Hi guys! Hello everyone! And today is... What's the day? Friday. Happy Friday guys! Magpapack up tayo ng ating mga gamit kasi uuwi tayo ng Pilipinas. Joke lang. Hindi po tayo uuwi. Hindi tayo makakauwi. Marami dito ang na-stranded ngayon guys. Lalo yung mga tourist visa dito sa Australia. Hindi sila makauwi dahil sa pandemic. Kaya ang daming stranded. Doon sa pinagtatrabahuan ko, meron akong mga nabakunahan and sabi nila na yung nanay nila na tourist visa dito and then 2 years nang stranded. Kawawa naman. Yung kapatid ko last time, stranded siya dito for 1 year at tapos umuwi ng Pilipinas na quarantine siya ng 3 months sa Manila. So, pag uuwi tayo, wala din. Uuwi lang tayo para mag-quarantine. So, puti na lang hindi uuwi. But anyway guys, magpa-pack up tayo ngayon. Hindi tayo uuwi ng Pilipinas. I wish. Kasi meron tayong placement guys. So placement natin magsisimula sa Monday. So malayo ang ating biyahe kaya mag-pack up tayo ng pang 10 araw. So 10 days yung ating placement guys. So ito, dadalhin ko to kasi baka malamig doon. Kasi malapit siya sa coast. Malapit siya sa ocean. So, diba? I will just consider this as a holiday, guys. 10 days akong mawawala dito sa bahay. So, placement-wise, guys, magagawa ako ng video, guys, kung ano yung mga i-prepare nyo for placement. Kung kayo ay mga nursing student dyan, and if wala pa kayong experience sa placement, ito ay para sa inyo. Magawa ako ng video after this. Kung ano yung mga documents na i-prepare nyo kung magpunta kayo ng placement. So, I still have 5 weeks of placement. Itong 2 weeks lang naman ako, 2 weeks lang naman ako mawawala guys. So, 2 weeks this time, and then mayroon pa akong 5 weeks na placement upcoming, pero wala pang allocation. So, maghihintay pa ako ng allocation kasi nga, lagi siyang nadidelayed. Lagi siyang nadidelayed guys, yung ating placement. Kasi dahil sa pandemya. So, napakahirap talaga pag, itong sikuan ba? Si Corons. Pahamak talaga tong si Corons na yung mga plano natin. Ano bang tawag doon? Na laging nakakancel yung ating mga plans. Hindi tayo makapagala. Kaya, anyway, let's finish this placement and hopefully, may mga allocation na tayo. Kasi pag mag-placement kayo guys, hindi kayo pwedeng mamili. Kung saan kayo allocate, doon talaga kayo. Unless kung i-appeal nyo, due to personal circumstances, pwede kayong mamili. Pero usually, yung school talaga ang mag-choose kung saan kayo ilagay. Pwede kang mag-request ng preference kung saan mo gusto, pero hindi talaga siya 100% na makukuha mo yung anong preference mo. Kasi marami ding students guys. Kaya hindi lahat nabibigyan ng chance na maka-placement sa malapit lang. So, itong placement na to is 4 hours and 45 minutes, I think. So, 4 hours and 45 minutes drive from home. Kaya, magpapack up tayo today. So, lahat ng mga food ko ay ang kalahati ng mga food na dadalhin ko ay nakapack na. So, ang susuotin ko na lang ay na lang ako para comfortable. So, pupunta ako doon ng guys. Pupunta ako doon ng Sunday night kasi nga 9 o'clock yung orientation namin. So, Sunday night andun ako para makarelax naman tayo ng mahimbing bago magsimula yung placement. Kasi pag aalis ako ng umaga, malilate ako siguro kasi hindi ko alam ang daan, hindi ko alam kung saang highway dadaan. Meron namang GPS pero hindi pa ako nakapunta doon, so baka maligaw tayo, no? So dapat talaga mayroong allowance pag malayo-layo ang biyahe, tapos
Kaya, Sunday night, nandun na ako sa Sunday night. At itong placement na to is kalahati pa lang to. Meron pa akong 3 weeks para makumpleto to. In a surgical ward, meron din siyang high dependency unit. Meron din siyang, actually mix siya guys, 5 wards yung placementan ko nitong 2 weeks. Meron nakalagay na OR, meron nakalagay na hemodialysis, meron ding high dependency unit, meron ding surgical ward, at meron ding medical ward. So that's good kasi mai-expose ako sa 5 areas in 2 weeks time. So that's a good thing. But anyway guys, I will update you later kung matapos na to kasi ang dami ko pang ipapack up. Ay nako, ano pa lang dito, 3:43 pa ng hapon. So marami pa akong ipapack. And then mga food, magdadala din ako ng mga frozen meals kasi natatakot ako magpunta sa mga shops. So meron akong frozen meals doon. Tapos bukas magluluto ako ng pansit at adobo. Kasi ang friend ko nandun na siya, 2 weeks na siyang nandun. So 4 weeks kasi yung sa kanya at ako 2 weeks lang. So andun siya for 2 weeks already. So dadalhan ko siya ng pansit at adobo. At meron na din akong kanin. So pansit at adobo na lang yung lulutuin ko bukas para madala ko sa Sunday. Para sa Sunday morning, relax na lang ako. Alis ako dito ng 3 o'clock ng hapon. So, para makarating ako doon, 7 o'clock ng gabi, at maliwanag pa kasi daylight savings kasi dito guys. Pag 7 o'clock na ng gabi, maliwanag pa siya. So, yeah guys, magtapos muna akong mag-pack ng mga gamit. See you later! So, punta lang tayo ng Coles, guys. Bili lang ako ng mga dadalhin ko bukas. At saka magpapapetrol na rin ako. Kasi, 4 hours and a half drive. So, hindi tayo mag-stop. Maybe mag-stretching lang tayo in between. Kasi nga, may yung mga stopovers, yun yung may mga truck drivers na nag-stop galing interstate. Kaya, be careful tayo mag-stopover. So, bibili tayo lahat ng gamit today. Magpe-petrol para toilet breaks lang yung stop natin bukas. So, let's go to Coles, guys. Kuha lang tayo ng trolley. Tapos checking. Ito yung listahan natin, guys. So, una is bread. Kuha natin ng bread. Tapos na tayo sa Coles, guys. Mainit. Mainit today. Nagkamali si ate ng punch ng aking mga nabili. So, binigyan niya ako ng refund ng $9. Pinunch niya yung mangga, tapos saging, at saka yung mandarin, 2 beses ang isa. So, sabi ko, I better check my receipt. Kasi parang mas malaki yung nabayaran ko. So, chinek ko yung receipt, guys. O yun, diba? Na-punch kasi daw, training pa daw yun siya. Kaya, double check always your receipt, guys. So, refund niya ako ng $9.22. O diba? $9.22, malaki na rin yun. Sabi ko ba, kala ko isa lang. Kala ko $2 lang. Ay, doesn't matter, hindi na ako babalik. Pero pagtingin ko sa baba ng resibo, mayroon pa palang mangga tsaka saging na punch niya ng pangalawang beses. So, buti bumalik ako kasi $10. Minsan yung dyan, manager, pag siya yung nasa counter, binibigay niya for free if nagkamali sila. Pero ngayon masungit yung masungit yung manager. Sinungitan ko din sana para bigay sila sa akin ng free. But anyway, we got a refund back. Let's go and put some petrol. Kasi mainit. Tapos may ice cream akong nabili. Punta na tayo guys sa petrol. Diyan lang naman sa kabila. So malapit na malapit lang. Tapos yung bahay, mga 2 minutes drive lang from here. Uf, ang init talaga. Ang mahal naman ng petrol, $1.52. $1.54. Oh my God, butas na naman bulsa natin ito. Hi! Bahay na tayo, guys. Mahal naman ng petrol. So, full tank na yung sasakyan ko. Tapos, nilinis ko na rin yung bintana. Kasi, long drive tayo tomorrow, guys. Long drive. So, lilinisin ko lang tong aking sasakyan para ready na siya tomorrow.
Ang dami kong jumper dito kasi pag malamig. Malamig, nakakalimutan ko yung ilagay sa loob. Tapos kuha na naman ako ng jumper kaya ito tambak ng jumper. Diyan. So anyway guys, kunin na natin yung ating mga shopping. Skincare lang tayo guys. Kasi gabi na. Ang daming pimples, oy. Ano bang gamit niyo sa pimples niyo? Ito, dito pa, meron. Nilalagyan ko siya ng Cibo de Macho. Para pampaano ng scar. Tignan niyo. Ano ba yan? Ang dami-dami. Ang dami-dami dito pa. Tapos meron pa dito tumutubo. So, tapos na tayo guys. Mag-skincare. Nahugas na ako ng mukha. Tapos, shush! Yan, lagyan lang natin yan ng Cibo de Macho para mag-whiten yung scar. O, diba? Imported from Philippines yan. Cibo de Macho. Para sa mga scars. And then, ito lang guys, oh. Serum. Ordinary serum. Tapos, ano lang, Nivea Night. Yan lang. Ito na yung vlog natin for today, guys. So, I'll see you tomorrow on my road trip for 4 hours and 45 minutes. Good night, everyone. God bless. Bye. Don't forget to subscribe. Good night.